thank you, mr. chair. Uh, before i proceed with my interpellation, may i move uh, that uh, ms. catherine ong be confined to the correctional institute for women for 30 days after she has served uh, uh, her detention for the first uh, uh, contempt that we have issued. So move, Mr. Chair. Mr. Chair, is that a motion to detain Ms. Cassandra Ong uh, at the Women's Correctional? Yes. Mr. Chair, we know very well that uh, Ms. Ong has an ailment. And in fact, just last week, she was just released from the hospital. So maybe this uh, committee should consider whether this move or if we transfer ms. cassandra on to the women's correctional, this might aggravate her condition, mr. chair. so i believe for humanitarian reasons, mr. chair, considering her ailment, we should reconsider this uh, motion to detain her at the women's correctional, mr. chair. or maybe, for that matter, we should let the medical team check on her whether she is fit. Because, Mr. Chair, if uh, something happens to Ms. Cassandra Ong, that would be the responsibility of this committee, Mr. Chair. So, on, on the grounds of humanitarian reasons, this representation would like to appeal that we should reconsider this motion, Mr. Chair. One minute suspension. Uh, Mr. Chair. ah suspend oh, na <laughs> Parliamentary status is that uh, there is a motion by Congressman acop to detain uh, Miss Cassandra Ong for, several, for 30 days. <laughs> However, uh, before the ruling of the chair, Congressman Johnny Pimentel made a manifestation, in effect, an appeal to the ruling of uh, the chair as to the plan to detain. detain her for 30 days at the Mandaluyong uh, Women's Correctional Now I believe uh, your honor uh, Congressman Pimentel that uh, we can actually ask the medical team to check on uh, Ms. Cassandra Ong periodically while she is detained At the women's correctional, if she doesn't trust the medical director of uh, uh, the women's correctional, maybe we can ask that our own medical team from the House of Representatives go check on her, you not know, periodically, in order to assure the committee and assure Cassandra Ong that uh, she will be looked after uh, by uh, professionals or medical practitioners. So, since the there is a ruling uh, earlier to to transfer her detention to uh, Mandaluyong Women's Correctional, perhaps uh, we will implement the initial the first ruling, then maybe uh, wait whether. Cassandra Ong, with her lawyers, would file a motion for recon before the Quad Committee. So I hope that satisfies uh, our uh, honorable uh, Pimentel. Mister so, therefore we can ah. continue with the motion of uh, Congressman Acob. Congressman Acob, please proceed. Now, this is not an objection on the motion of uh, Chairman uh, Acob. I just wanted to uh, find out from Miss Cassandra Ong because there were. Pronouncement uh, issued by uh, attorney to regarding their intention that their client uh, to prepare. prepare to be uh, in the uh, women's uh, correctional in Mandaluyong City. And uh, a while ago, we were asking Cassandra if this is the same statement that she uh, uh, manifested to her uh, to her lawyer. So maybe we can ask her, no, uh, Cassandra. uh, is this the real intention of yours to uh, to uh, be out of this uh, uh, institution's institution uh, sa custody and be uh, transferred to uh, to a uh, to uh, women's correctional Cassandra uh, Cassandra ano mo ba yon intention mo talaga na uh, kasi ang nararamdaman mo during that time uh, A ano bang feeling mo during that time that uh, okay. you wanted to be transferred in a According correctional? According to your lawyer, okay. mas gugustuhin mo raw na ikaw ay maditain sa women's correctional. Dahil yun daw ang iyong uh, kagustuhan uh, Dahil kesa ikaw ay humarap dito sa Quad Committee, dahil uh, ayaw daw ayaw mo raw na na humiliate ka o ine-embarrass ka dito sa committee ito and that was a statement na ginawa ng iyong mga abogado over media no uh, sa isang interview sa social media sinabi niya yon kaya ngayon because you actually requested for that and uh, there was a motion earlier Uh, which uh, unanimously which was unanimously approved na ikaw ay ilipat sa women's correctional. So anong uh, anong iyong uh, masasabi? Wala kang masasabi. Okay, in that case uh, Congressman Nakop, maybe we can complete and continue the motion. Mr. Chair, I would like to repeat my motion. May I move that Ms. Cassandra Ong, uh, uh, because of the contempt that uh, uh, because we have cited uh, her in contempt, uh, should be uh, detained at the Correctional Institute for Women in Mandaluyong for a period of 30 days? So move, Mr. Chair. There is a motion to detain uh, Cassandra Ong at the Women's Correctional Center at Mandaluyong City for 30 days. Julie is seconded by Congressman Busita. Thank you. Uh, hearing no objection, the motion is uh, approved. She, uh, uh, please uh, advise SAA, uh, Sergeant at Arms, to coordinate with the Women's Correctional for the transfer of Miss Cassandra Ong. So, Congressman Ako. Mr. Chair, after she has served the uh, period of detention for the first uh, uh, contempt, Oh, okay, so the first contempt order will end when? So, okay, the first 30 days detention will end on September 26. So, after September 26, she will be transferred to the women's correctional. So that's clear, Congressman akop, You may proceed with your interpolation. Thank you, Mr. Chair. May I move that in the next hearing, uh, when the uh, issue would be on Pogo, that we invite uh, uh, Miss Catherine Salazar and Miss Geraldine Pipito from Come the sec. farm of uh, Miss Alice Go. Okay, Comsec, please take note of the names and make sure that the these personalities will be invited in our next uh, hearing on uh, Pogos. Thank you, Mr. Chair. Uh, second, please uh, proceed, uh, Mr. Chair. But I also would like to add, Anne Jaime, Mr. Chair, the one that that she gave the property to at the okay. Uh, Likewise uh Comsec please take note of the name uh, that uh, Congressman Abante wishes to invite for the next uh, hearing this is again uh, during the Pogo he hearing thank you Comsec uh, Congressman Ako please proceed thank you i will not ask any questions from uh, Ms Cassandra Ong and uh Ms Alice Gore, Nabubog na po sila eh, kagaya ng sabi ni honorable Kongun mahirap yung nahuhuli dahil yung mga katanungan eh, na tanong na po. But uh, uh, si Ronaldin, masarap na ang buhay mo dyan eh. Kasi ikaw lang sa tatlo ang nakakasubo ng pagkain kanina pa. Yun ang napansin ko. So, relax ka. Hindi, hindi ka man lang tinanong in uh, 12 hours kanina pa tayong alas 10 dito alas 10 na eh so now mr chair may I ask the questions from honorable mayor Dong kalugay please proceed thank you mr chair kasi isa lang yung nagtanong sa kanya eh sa dami ng uh, mga impormasyon at uh, sagot sa katanungan hirap na hirap na po yung aking kokote para kuan eh uh, yung aking katanungan. Now, Mayor uh, Kalugay, do you own a pig farm in Bugalyon, Pangasinan? Wala po, Your Honor. Wala. You don't have any farm in Bugalyon, Pangasinan. Opo, Your Honor, wala po. Wala. Now, uh, In 2018, where were you? Nasa swal na po ako, Your Honor. Nasa swal. Anyway, before I ask the important questions, uh, may I be allowed to ask you some personal questions? Opo, Your Honor. Yes. Ano po yung background ninyo? Civilian or military or police? PNP po, Your Honor. PNP. Uh, ano po yung, ano po yung uh, trabaho nyo nung nasa kayo PNP at ano po yung ranko ninyo? Police Officer po, Juan. I beg your pardon? Police Officer Juan po, Your Honor. Kaya ako tinatanong ito para matest ko yung credibility mo, Mayor. Eh. Kung sasagutin mo ako ng tama ah uh, Police Officer 1, and how long have you been in the service of the PNP? Naka-20 plus po ako, Your Honor. I ah, beg your pardon? Naka-20 years po, mahigit, Your Honor. 20 years. And ano po yung ranko ninyo nung kayo'y uh, umalis sa servisyo? Parehas lang po, Your Honor. Ano po ang nangyari? Dahil 20 years, hindi ba dapat SP, SP o 4 ka na? Hindi po ako na-promote, Your Honor. Bakit hindi ka na-promote? Hindi na po ako nagpa-promote, Your Honor. Hindi ka nagpa-promote. Bakit? Bakit? Yun po, Your Honor. Hindi na po ako nagpa-promote. Bakit nga? Ayaw mong magpa-promote. Samantalang lahat ng membro ng ng epi Coast Guard, kahit sa civilian institution, ang gusto po nila ay ma-promote. Ikaw lang ang ayaw ma-promote. Bakit? Uh, Your Honor, talagang hindi na po ako na-promote po, Your Honor. Hindi ka na-promote? Opo. Eh siguro naman, uh, hindi naman po siguro kulang sa pag-iisip yung nakakataas sa iyo eh, na hindi ka i-promote kung tama po yung ginagawa po ninyo. Di po ba? Your Honor, talagang hindi na po ako na-promote? Mr. Chair, I think the resource person is not answering appropriately appropriately the question that i have propounded kayo yes uh, uh uh mayor can you please uh answer uh, directly uh the query of uh the of chairman uh, ako kasi pa, nadidinig ko paulit-ulit yung uh, sagot mo <laughs> please uh answer precisely yun po talaga Mr. Chair, hindi hindi po talaga ako na promote po magmula nung pumasok po ako. Ba't hindi ka na promote Ikaw lang ata. Halos lahat naman ng officials na po promote ikaw hindi ka mapo-promote. I haven't seen any uh, officers of the uh, PNP that uh, yung mga magagaling na mga police just like you na hindi mapo-promote. Parang ex exception ka sa sa lahat ng mga opisyalis doon na dapat ma-promote? Tapos, naging mayor ka pa? So, ibig sabihin, magaling ka. Ba't hindi ka na-promote? Yun. Please reply. Please reply. Yun nga po, Your Honor, at uh, hindi po talaga ako na-promote simula nung nakapasok ko. ako. Mayor, uh, kung hindi ka na-promote, bakit Tinanong mo ba kung bakit hindi ka na-promote napro o pre-promote ng mga authorities na PNP? Undergrad po ako nung <coughs> undergrad po ako nung ano po, Your Honor, so hindi so, na... So, in other words, pag undergrad ka, hindi ka qualified nung pumasok ka dahil ang qualification ay eh dapat graduate ka ng college. Ganun po ba ang sitwasyon? May special uh, enlistment po sa IG po. Doon po ko na nakapasok po sa ano PNP. Po? Ano po yung, Juan? Uh, ano yung rason kung bakit na na-recruit po kayo? Dahil ang nire-recruit sa PNP ay college graduate. Your Honor, uh, nung na-enlist po ako sa IG, doon po ko naipasok po na sa polis po. Okay, sige. Are you married? Uh, anal po. Mayor, ang sagot lang po doon, eh, married o hindi? hindi na po. Ay, hindi po, sir. Your Honor. Hindi na. Dati, kasal po ako. Married ka. So, tama yung sagot mo. Anal. Tama po ba? Opo, Your Honor. Hindi ka na nag-asawa? May kinakasama po ako. Ngayon? May kinakasama ka ngayon? Opo, Your Honor. Okay. Thank you. Uh, marami pong... Ah... Uh, uh, katanungan tungkol sa mga negosyo mo. Uh, but before that, uh, taga Pangasinan ka talaga. Tagasual ka ba o sa Bugalyon? Sa Bugalyon po, Your Honor. Sa Bugalyon. Gano kalayo yung Bugalyon sa Sual? Medyo malayo po, Your Honor. Paano ka napunta sa Sual? Sa Sual. noong ako po ay nagretiro, pina laban po ako doon ng uh, dalawang politika po. Pinalaban ka ng sa politika? Opo, dalawang politika po. Dalawang? Dalawang mga nasa politika po, politiko sir. Pwede po bang malaman, uh, masabi dito sa committee, kung sino po yung political benefactors po ninyo, kaya kayo tumakbo na Mayor ng Suwal, Pangasinan. Pinatakbo ko po ng uh, dating uh, governor po at uh, Congressman po ng 1st District. Congressman ng 1st District, Governor. Sino po yung governor at saka congressman? Uh, governor uh, Amado Espino Jr. Sir. And then the congressman? Congressman Art Celeste, Sir. Your honor. At Celeste. Opo. Okay. Na, uh, being from Pangasinan, alam mo ba no nung nung early years uh before before the 80s, yung Suwal Pangasinan ay smuggling center ng Northern Luzon? Hindi ko po Hindi mo inabutan 'yon. Opo, yoronot. Okay. Now, uh may I you know if you have a trucking business? Meron po, your honor. Uh, solo nyo yung business na yun? Opo, your honor. Okay. Now, being the mayor, uh, kayo po yung nag-grant na mga permits, di po ba? Opo, your honor. Doon po sa negosyo na fish cages. Uh, meron po ba kayong inaward na fish cages, uh, 15 fish cages, nakasama si Ms. Cheryl Medina? Mayroon po silang inapply po, Your Honor. May, Mer mayroon silang inapply. 15 yung inapprove po ninyo. Uh, opo, Your Ay, ako po nag-recommend po sa, ano, Your Honor. Sa, sa, sa SB po. Yes kau ang nag-recommend sa pero out of the 15 units uh, which with each unit costing costing 2 million isa lang ang napunta kay Cheryl Medina Tama po Ang alam ko po your honor uh, hindi po natuloy Hindi natuloy bakit Hindi ko po alam your honor Kasi, si Cheryl Medina cannot, is not supposed to own or allowed to own such. Di po ba tama, Madam Medina? Yes po, Your Honor. Now, uh, you denied a while ago uh, from the question of, I think, the Honorable Junisio is still here, kung tama yung aking pagkaisip, dininay mo, Mayor, that you have a special relationship with Miss Alice Go. Tama? Opo, Your Honor, at uh, totoo naman po. Uh, tinatanong ko lang. <laughs> uh, pero, hindi po ba yung klase ng relationship maraming sinyales na dapat nakikita? Halimbawa, kung magkahawak kayo palagi ng kamay sa park, Di ba? Di ba may special relationship kayo? Uh, Mr. Mayor? Wala naman pong ganun na, Your Honor. Uh, Ay, hindi, tinatanong ko lang naman. Hindi ko naman sinasabing ginagawa ninyo eh. Ang tanong ko lang, may mga sinyales na naipapakita na merong kayong special o oh, isang, o oh, dalawang tao may special relationship. Kagaya ng paghawak hawak ng kamay sa parke. Uh, hindi ko po masabi hindi po kung gano'n po yung may pagtitingin Ah, hindi po. ka naniniwala doon? Uh, yung, halimbawa, bibisitahin ka sa iyong lugar ng isang babae uh, whose place is four hours away by land. Hindi ba, kung bibisitahin ka, may special relationship yun? Uh, hindi naman po siguro na apat na oras ay eh, special na po, Your Honor. Apat na oras yung bamban to Sual di ba? Yung average. Maliban lang kung naka-helicopter yung bibisita sa iyo, di ba? Would you agree? Hindi ko po pakiulit po, Your Honor. Sabi ko, pag bumisita sa iyo, ang isang babae, na ang distansya ay eh, to take four hours to travel, hindi ba may special relationship na? Wala naman po siguro, Your Honor. Kung... Lalo na kung magka-travel siya by helicopter dahil napakalayo yung apat na oras eh. Wala naman po siguro special na relasyon. At kung yung lalaki, bibisita sa Bambantarlak, four hours away, escorted by a PNP vehicle? Hindi ba may special relationship na rin yun? Wala pong special na relationship po, Your Honor. <laughs> Sige, kasi uh, I have received reports na uh, yung yung uh, yung sasakyan ng PNP ay nandun sa bamban paminsan-minsan. At ang reports din, nabibisita ka ng naka-helicopter. Wala po kung helicopter, uh, Your Honor. Hindi, sabi ko, yung bumibisita sa iyo, naka-helicopter. Hindi ko sinasabing ikaw ang may helicopter. Di ba? Wala pong ganun, Your Honor. <laughs> Wala ang na. Ah. ha? Now, Do you know Wesley Go? Opo, Your Honor. And you also know Alice Go? Ah, uh, opo, Your Honor. Yes. How did you come to know them? Nakilala ko po sila noon mga kung di po ako nagkakamali mga 2016 na, uh, Your Honor. Si Mr. Duan Ren Wu, did you meet him? Hindi ko po kilala po yung yung Duan Duan. May Astrid page. Pakita kay Mayor ito. And this is Duan Renwu. Nakita ko po ito, Your Honor, pero hindi ko po alam yung pangalan niya. Thank you. Can I have that? So, nakita mo siya sa isang okasyon doon sa lugar mo o lugar ni Mayor go uh, Sa ano po yun, Your Honor? Sa isang uh, event place po sa Aswal, hindi po sa atin. Saan? Saan? Isang uh, event place po sa Suwal po. Sa Suwal, Pangasinan. Opo. Uh, bisita mo, uh, kasama yung mga kakilala mo, si Kasi si Miss Go, at saka si Duan Ren Wu. Hindi mo, hindi mo nakilala? Hindi ko po kilala, Your Honor, dahil uh, hindi naman po pinakilala po sa akin So hindi pinakilala nung ni Madam Go at saka West uh, Miss Kaseong si Duan Renwu hindi po your honor at uh, napakaraming bisita po nung nung araw na yan po Okay sige uh, uh, do you own Happy Penguin Resort Wala po your honor Are you sure that you do not own Happy Penguin Resort before? Wala po, Your Honor. Ha? Huh? Uh, meron pong, what is the former, is it the present name now, the Happy Penguin Resort? Is it its present name? In, hindi ko po naintindihan, Your Honor. Yung bang Happy Penguin Resort, ito na ang pangalan niya noon pa? In, hindi po ako sigurado, Your Honor, kung yan na po yung pangalan. Eh, mayor niya. ka ng, mayor ka ng uh, Pangasinan. Eh, nasa Suwal Pangasinan ito eh. Di ba? Opo, pero hindi ko po matandaan lahat po yung mga, mga mga pangalan po ng mga negosyo po. Yung Happy Land Compound. Alam po ninyo. Hindi po Your Honor. Hindi po. Merong merong mga resibo ng uh, Majesty Lumber and Construction Supply. I'm warning you, Mayor. Ha? Nakakadalawa ka na. Na nag-deliver ng materyales sa Happy Land Compound. Ang nakalagay na delivered to ay Mayor Liceldo Kalugay, And you deny knowing na merong Happy Land Compound? Yung pong uh, materialist na yan po, Your Honor. Hindi. Uh, Ang tinatanong ko kanina, kung alam mo yung Happy Land Compound, ang alam Sabi ko mo, po, ang alam, ang alam, ko po, Happy Penguin po, Your Honor. O, oh, iyon na nga, kaya ako nga inuna yung Happy Penguin eh. Dahil nag-iba nag ang pangalan eh. Ikaw naman, Mayor, oo. Di ba? Hindi po, Your Honor. Ano yung Happy Land? Iyon na nasa resibo, Dalawa. Maaring nagkamali po yung receiver owner kasi yan po uh, in order po ng uh, kinakasama ko po yan uh, na materials sa kaibigan po ni at Cheryl yung may-ari po ng uh, hardware When did your marriage get annulled Hindi po ko sure Your owner kung 2020 po kung 2020. 2020. Hindi ka pa sigurado. Kagaya ka rin ni Miss Cassandra Ong na hindi niya alam kung uh, saan siya nag-graduate na eskwelahan ng elementary. Di ba? Hindi ba significant o natatanong mo dapat kung 2020 nangyari, yung paghiwalay ninyo? Ang pagkakaalam ko po, na-annulled po ako ng 2020, Your Honor. 2020. Tapos ang nirarason mo, baka ang nag-order nito, yung asawa mo. Eh, ang resibo, ay 2022 at saka 2023. Opo. Uh, sila po yung nag-uusap po ni Ati Cheryl po sila pong mag po dyan sa materialis, Your Honor. Kaya nga, yung materialis, bakit pumupunta doon sa compound na happy uh, happy land compound o kaya happy penguin compound? Bakit doon na pupunta kung hindi mo pag-aari? Mm -hmm. Kanina, tinanong kita kung ikaw nagmamay-ari ng happy penguin eh. Sabi mo, hindi. Tinanong ko rin yung happy land. Sabi mo, hindi. Your ano, Honor, yan po ay ano ang katotohanan, Mayor? Your Honor, yan po ay uh, ang gumawa po niyan ay yung aking uh, kapartner po. Yung gumawa ng? Yang, uh, mga, yung mga yapong building oh, na nandyan po. Granting without accepting na totoo yan, e bakit unang-una papunta doon sa Happy Land Compound? Ano ang business ng asawa mo doon sa Happy Land Compound? at bakit nakalagay sa pangalan mo? Hindi ko po alam, Your Honor, bakit nakapangalan po sa akin. Pero ang kumuntrata po dyan sa, sa Happy Penguin, ay yung kinakasama ko po. Ano, ano? Hindi ko po alam, Your Honor, bakit po nakapangalan sa akin. At uh, yan pong Happy Penguin ay kinuntrata po ng aking kinakasama. Uh, did you sell a property last July of 2024? Uh, Hindi ko matandaan po, Your Honor, kung yung lupa po yun, Your Honor. Eh, ang tanong ko lang po, Mayor, is July of 2024. Wala po. Your Honor, 2024 po ba yung sinasabi nyo na may binili po ako? July 15, 2024 to be exact, Mayor. Ay, mayroon po, Your Honor. May pininta po. Eh, bigla kang nakaalala eh. Alam mo kung bakit, Mayor? Kasi uh, we already have started investigation when you started disposing of certain property, Di ba? Kaya eh, uh, conveniently, hindi mo natatandaan ka agad. But, pag nako-corner ka, inaamin mo rin. Di ba? Now, hindi Sige. You have the floor. Hindi ko po matanda Your Honor, kaya tinignan ko po sa cellphone ko po. Ganon? Now, meron ding, meron ding uh, farm. Uh, may I ask uh, Alice Go, what is the name of your farm? Kulin? Trillingue? Ah, mga tarem Pangasinan po. Yes, you have a farm in Trillingue. Piggery farm. Yes po. Tama. Right. Uh Now, Mayor, when did you first uh, meet uh Madam Go? Sa farm po nila sa Bamban po, Honor. Ang tanong ko po ay when kung hindi po ako nagkakamali, mga 2016 po, Your Honor. 2016? 16, opo. Dahil? Ano po yung okasyon? Bakit nagkatagpo kayo ni... Naghanap uh, po kami ng... Uh, Naghanap po kami ng supplier po ng baboy, Your Honor. Naghanap kayo ng supplier ng baboy. So, ang nakuha ninyo si Miss Go, na may piggery farm. Opo, dahil uh, marami pong nakakaalam na sila po ay nagsusuplay sa Pangasinan po. Sinabi po sa akin na may nagsusuplay po ng baboy na ang pangalan po ay Alice. Doon kayo unang nagkakilala? Opo, Yoroma. 2016? Opo, mga ganun po. Okay, thank you. Uh, and you are not? Uh, shall we say, a partner in so far as Three Farm uh, located in Mangatarim, Pangasinan is concerned? Hindi po, Your Honor. Hindi. Now, how would you explain that from the same uh, lumber and construction supply company na pinag-orderan allegedly ng iyong asawa, ay nag-order ka rin for, and for Three Farm owned by Alice Guo tapos sabihin mo sa amin, wala kayong special relationship? Tumawag po sa akin si Mayor Alice po, Your Honor. Nagahanap po siya ng uh, murang uh, magsusupply po ng uh, mga pang-construction, Your Honor. Tapos ang tinungan, tinanungan mo si Miss Cheryl Medina, na siya ang may kakilala doon sa Majesty Lumber and Construction Supply. Sinusundan ko lang yung mga sagot mo kanina. Opo, Your Honor. At uh, sabi ko, sila ni Ate Chin mag-usap po, Your Honor. Yes. But anyway, uh, Mayor, do nung, nung ikaw ay... Mayor, how many times were you visited by the Mayor of Bamban? Bibisita lang po ako, Your Honor, pag... Uh, Hindi. How many times were you visited by the Mayor of Bamban? Ikaw ang binibisita. Hindi ko po matandaan kung mga tatlo o limang beses po, Your Honor. Ah, sa dami. Hindi mo na matandaan. Mga uh, ganun po, tatlo Now, hanggang How many po. times did you leave your place, Sual Pangasinan, to go to Bamban? Hindi ko po naintindihan Your honor. Binaliktad ko lang yung tanong ko. Ilang beses ka naman bumisita sa Bamban? Bihira po, Your Honor. Bihira? Opo, Your Honor. Ano yung numero na bihira, Mayor? Pag may mga dadalin po kung ano, imbitasyon po, Your Honor pag may dadalhin kang imbitasyon. Uh, what is your favorite color? Pula po, Your Honor. Well, how about Miss Go? Your Honor, pink po. Pink. Hmm. Uh, Kaya ba? Yung, yung mga fish cages dun sa Kwan, sa Suwal, Pangasinan, hindi po ba Allegedly, yung pag-aari ni Miss Go ay colored pink. Mayor? Wala po silang uh, fish peace cage po sa Swal, Your Honor. Wala kasi nasa ibang pangalan yung fish cages ninyo. Ay, hindi po, Your Honor. Yung Alicel Aqua Farm? Yung Alicel Aqua Farm po, Your Honor. Narinig ko po 'yan sa balita po nung nasa hospital po ako. Nagpa-imbestiga po ako kung 'yan po ay eh, meron pong may-ari po 'yan, Your Honor. At uh, kasi hindi po nakarating sa opis ko po 'yan. Nung tinanong ko po yung mau po, uh, wala wala pong ganyang uh, nag-operate po na aqua farm po, Your Honor. Wala. Wala siyang DI, walang DTI certificate for Alicel Aqua Farm under Ms. Sheila Lialgo. Nakita ko po mayroon pong DTI, uh, Your Honor. Merong, merong DTI certificate pero walang fish Yes? Yung bang ibig nyo sabihin, Mayor? Opo, Your Honor. So, ang ibig sabihin, nag issue ang DTI certificate sa isang ghost na lugar o na business? Kasi po, ano Your po Honor. Ano po yung sinasabi nyo sa amin? Opo, kasi po, Your Honor. Uh, marami pong kailangang permits po bago po ma-approve po yan ng uh, LGU po, Your Honor? Hindi ko po maintindihan. Maraming, ano sabi niyo? Maraming... Marami pong uh, kailangang permit po. So kung maraming permit, may nag-apply. Hindi ko po alam, Your Honor kung sino po yung nag-apply dahil uh, hindi po nakarating po sa opisina po natin, Your Honor. So, what you are trying to tell us, Mayor, is uh, merong DTI certificate for Alicel Aqua Farm under the name of Ms. Sheila Lealgo, pero walang farm. Yun po bang ibig nyo sabihin? Opo, Your Honor. Okay. Sige. Uh, Now, Madam, Madam Medina, how long have you been the staff of the Mayor of Sual Pangasinan? Almost five years, Your Honor. Five years. So, nag-start siguro ng 2019? 2019. Then, uh, mid of 2020, tumigil po ako. 2020? 2020. August 2020, umalis po ako ng munisipyo. Then, bumalik po ako ng October 2021. So, parang umalis kayo ng isang taon? Yes po. Yes so, po hindi po dire-diretso yung five years? Ah uh, hindi, hindi po, Your Honor. Hindi po. Mga more than four years po, Your Honor. Kayo po ang pinakamalapit na executive assistant ni Mayor? Um, masasabi ko pong ganun po, Your Honor. Ganun? Bakit niyo nasabi? Kasi po, ako lang naman po yung malapit dun sa office niya, Your Honor. Ha? Ako po yung malapit sa office niya, Your Honor. Siya ang, ikaw ang pinakamalapit? Yes po, sa office niya. Doon sa office niya? Yes, yes so, po, Your Honor uh, merong pagkakataon kasi naging meron din ako mga pinagkakatiwalaan doon sa aking opisina eh. So, may pag, may mga pagkakataon na alam mo yung mga nangyayari doon sa buhay ng iyong boss. Hindi naman ho lahat, Your Honor. Hindi ko naman sinabing lahat eh. Uh, Madam Cheryl, Ah... Uh, ang tinatunong ko lang na may mga alam ka kahit personal at saka official ng mga bagay-bagay. Kasi ikaw nga ang pinakamalapit. Tama? Uh, madalas po, Your Honor, sa mga anak lang po niya. Sa mga anak? Yes po, Your Honor. Okay. Anyway, uh, hindi ko na po kayo tatanungin dahil wala po yung, wala po yung staff ni uh, uh Ms. Go na nakakadil ninyo eh. Di po ba? Minsan-minsan uh, po, Your Honor. Yes. Uh, Mr. Chair, that would be all. Thank you, uh, Chairman Akok.